Mga kwento ni Thelmo. Magandang araw, Sir Seth. Ako po si Tristan. Kasalukuyang nakatira ngayon sa may Guadalupe. Bale, ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay mismong karanasan naming magkakamag-anak sa isang aswang. Taong 1996 ito nangyari sa pagkakatanda ko at nasa 17 taong gulang pa lamang ako noon. Katulad ng ibang mga nasa kwento mo, sa kabilang ilog ang bahay namin pero katabi ito ng tulay. At sa kabilang tulay kung saan yung kalsada na, meron naman ding bahay ang isang kamag-anak namin doon na tawagin na lamang nating Lola Orlin. Kapatid po ng yumaong lola ko. Matanda-tanda na rin si Lola noon. Wala na din ang asawa niya at ang tanging nagbabantay sa kanya ay ang bunso niyang anak na si Donato. Isang araw, umuwi ang kapatid ni Tito Donato na tawagin na lang natin sa pangalang Irene. May dala-dala itong sanggol, Sir Seth, na ayon sa chismis, anak ito ng isang sundalo na meron na ring pamilya noon. Kailangang umuwi ni Tita Ayrin sa probinsya namin para magtago sa asawa ng sundalo na ito. Gawa ng marami itong koneksyon, Sir Seth. At noong nakatira pa si Tita malapit sa lugar ng sundalong yon, pinamamanmanan na siya ng mga ito. Kaya sa buong 9 na buwan na pagbubuntis niya ay nagtatago lamang siya. Nito lamang na nakapanganak na siya, natunugan ng misis ng sundalo na ito na yung ama nga ng dinadala ni Tita Irene ay sa asawa niya. Kaya ganoon na lang ang dali-dali niyang pagtakas noon. Bukod sa kapiranggot na pera na binigay ng sundalong ito, wala nang kung anong dala si Tita noon. Nasa 6 na buwan ng sanggol noon na tawagin na lang natin sa pangalang Baby Liam. Nagpalagay si Tita ng tindahan sa mismong harap ng bahay ni Lola Orlin. Galing ito sa daladala niyang pera. Tamang-tama na sa tapat ito ng kalsada kaya lahat ng taga-kabilang ilog na tumatawid doon at may gustong bilhin, matik, sa tindahan agad ni Tita dumadaan. May mga pagkakataon din, Sir Seth, na isa ako sa mga nagbabantay doon, lalo na kapag nasa bayan sila Tita. Si Tito Donato naman kasi ay madalas ding wala sa bahay. Isang araw, 7:00. Maaga pa lamang noon. Nasa harapan na ng tindahan si Tita buhat-buhat ang bata habang kausap ang mga kalapitbahay. Tuwang-tuwa ang mga kababaihan at mga matatanda noon dito kay Liam dahil nga makinis at maputi. Tisoy kasi umano ang tatay niya. Hanggang sa walang ano-ano, nagulat sila nang merong sumingit na isang matanda. Bibili daw ng kape. Dahil sa walang bakod yung bahay na yun, Sir Seth, so naglakad si Tita bitbit si Liam para pumasok sa pinto ng tindahan. Kumuha siya ng kape. Halos mapasigaw si Tita noon nang pagkaharap na pagkaharap niya sa may pintuan. Nakita niyang nandun ang matanda na sinundan pala talaga sila papasok. Manang Celia! Ang ginagawa mo dyan? May bukasan naman yung harap ng tindahan, di ba? Sabi noon ni Tito Donato na nakita nga itong matanda mula sa pinakabahay nila sa likod ng tindahan. Ang sagot naman ng matanda, natutuwa lang daw siya dahil matagal na siyang hindi nakakaamoy ng sanggol. Amoy gatas, sabi nga nito. Tinaboy ito ni Tito. Teka, ang kape ko. Matapos makuha ang kape, tuloy-tuloy na itong naglakad. Itong si Tito, sinundan niya yung matanda para makasigurado na lumayo ito sa may tindahan. Laking pagtataka umano ni Tito noon nang imbis na dumaan sa tulay para makatawid sa kabilang pangpang, itong Manang Celia na ito. Bigla itong umupo sa gilid lamang ng pangpang na yon. Tapos, pinadaos-dos ang sarili pababa ng ilog. Eh, Sir Seth, mataas-taas yon. Medyo bangin. Ultimong kaming mga bata-bata pa. Hirap na hirap bumaba doon. Dali-daling tumakbo si Tito palapit doon. At noong sinilip niya sa baba, wala siyang nakitang kung sino doon. Agad-agad na bumalik si Tito sa may tindahan. Pinagalitan nito kaagad si Tita na wala namang kaalam-alam sa pangyayari at wala din naman kasi gaanong kakilala ito sa lugar namin. Gawa ng sa ibang lugar na ito lumaki Sir Seth. Pero sino nga ba si Manang Celia? Si Manang Celia po ay bata-bata lamang ng konti sa mga lolo at lola namin. Pero ayon sa tatay ko, noong kabataan niya, nahuli umano ang matandang ito na nakikipag-barter o nakikipagpalitan ng mga illegal na karne. Anong klaseng karne? Sa maniwala man kayo o sa hindi, maraming kaso noon na mga nananakaw na kakamatay lang ng mga bangkay. Lalo na at noong kapanahunan ng mga lolo at lola ko, hindi pa uso ang pag-iimbalsamo. Yung likuran ng bahay nila Lola Orlin ay pababa na ng ilog, Sir Seth. At matatanaw mo na yung kabilang pampang noon. Nabukod sa bahay namin mga puno na ng kawayan, niyog at saging ang mga nandon. Isang hapon noon, nagulat sila Tito Donato at Tita Irene nang bigla na lamang nagsisisigaw si Lola Orlin sa likuran ng bahay. Nanginginig-nginig itong naabutan ni Tito at agad na hinila at pinasok sa bahay sa pag-aakalang nahihilo lamang ito. Pero ayon dito kay Lola, iihi lamang sana siya sa likod na yon. Nakaharang naman yung mga tanim niya kaya nakaugalian na niyang doon na magbawas. Tapos habang nakaupo, meron siyang naulinagan sa kabilang parte ng pangpang. Dahil sa medyo malabo na ang mga mata niya, hindi niya ito namumukhaan pero ang nakakasigurado siya noon, isa umano itong babae. Nakaupo sa may nakatagilid na kawayan at parabang nagsisiso. Yung parang tinataas baba yung kawayan na yon. Ang nakakatakot kasi na parte na yon, Sir Seth, nakatayo umano ang babaeng ito habang nakaturo sa direksyon niya. Paulit-ulit na tinanong ni Tito kung ang babae ba is Manang Celia. Gawa ng hindi sigurado, hindi din naman magawang sugurin ito ni Tito. Alam mo naman sa probinsya, Sir Seth, baka siya pa ang magmukhang masama nun. Doon na rin napapadalas yung sa tuwing sasapit ang 6:00 ng gabi, iiyak na lamang bigla ang sanggol, kahit padedehen ni Tita. Para bang iritang-irita umano ito. Kung hindi pa magsisimulang magsiga sila Tito, hindi pa ito titigil. Ang nakapagtataka lang, wala silang naririnig na tiktik o tunog sa bubungan o kung anumang hayop na paikot-ikot. Etong sumunod na nangyari, ito na yung parte na nagkagulo kami. Umalis noon sina Tita Irene at pumunta ng bayan para patingnan si Liam. Dahil baka kung yung pag-aalboruto ng bata ay dahil sa nagngingipin na ito. Wala noon si Tito Donato. Si Lola Orlin naman ay nasa loob lang ng bahay. Sa madaling salita, ako at ang pinsan kong si Junior ang inutusan na magbantay ng tindahan noon. Mas bata sa akin si Junior. Nasa 12 anyos ito. Kaya nautusan ko ito, Sir Seth. Kumbaga, chill lang ako doon sa may tindahan. Bandang 4:00, Tinawag si Junior ng mga magulang niya para utusan na kunin ang mga sinampay nilang damit. Gawa ng nagdidilim na noon o nagbabadya ang ulan. Dali-dali naman itong tumawid sa may tulay. Doon pa lang pala, Sir Seth, habang patawid siya, nakita na niya itong si Manang Celia na tumatawid mismo sa baba ng tulay na yon, sa may ilog. Binaliwala niya ito gawa ng inuna niya yung pagtakbo para sundin ang utos ng mga magulang. At hindi niya rin inakala na ang sadya pala ng matandang ito ay ang mismong tindahan ni Tita Irene. Sa palagay ko noon, inaatake ng pagiging aswang itong si Manang Celia dahil siguro sa sanggol na ito. Kaya naman ganun na lamang ang gulat ko habang nakaupo sa may loob ng tindahan. Bigla na lamang bumukas ng dahan-dahan ang pintuan ng tindahan na yon. Tapos, dumungaw itong si Manang Celia. Napakalaki ng ngiti. Nandidilat ang mga mata. Nanginginig-nginig ang bandang kilay nito. Tapos yung mga mata niya, paikot-ikot sa may tindahan na para bang may hinahanap. Sabay balik ng tingin nito sa akin. Rinig na rinig ko yung garalgal ng boses niya na para bang pinipigilan niya ang paglabas ng laway sa bibig niya. Nang sabihin niyang, "Pabili, andyan ba yung bata? Pabili ng bata." Walang-wala ito sa katinuan noon, Sir Seth. Mapag-iisipan mo talagang baliw. Sinagot ko siya. Dahil na rin siguro sa tinuruan kami ng mga magulang ko na huwag matakot sa ganitong nilalang. Sabi ko sa kanya, magtigil na siya. Walang bata dito. Pero sabi ko, may benta akong bawang at buya kung gusto niya. Natahimik ito saglit. Inalis niya yung pagkakadungaw ng ulo niya at lumabas. Hindi ako mapakali noon. Pinalipas ko ang ilang segundo bago ko binuksan ang pinto at sumilip. Kumpirmado. Nakita ko itong tumutuwad-tuwad doon sa haligi ng pinakabahay nila Lola Orlin, na para bang may sinisilip sa gilid-gilid. Sinigawan ko ito, at nang makita niya ako na papalapit sa kanya, dali-dali itong pumunta sa likod ng bahay. At nang sinundan ko pa doon, bigla na lamang itong nawala. Pumasok ako. Doon ko din nalaman na wala pala si Lola Orlin sa bahay. Sa kapitbahay siya ng mga oras na yon, nakikitambay. Napailing na lamang ako noon dahil grabe naman tong si Manang Celia. Mataas-taas pa ang araw. Nag-aalboruto na yung pagiging aswang niya. Pasado 5:00 na nang makauwi si Tita Irene at Liam. Pinagalitan pa ito ni Tito Donato dahil dapat hindi nahahamugan o naaabutan ng hapon yung bata sa labas. Lalo na't ipinaalam ko sa kanila yung nangyari kanina sa tindahan. Balik kami ni Junior, pasado 8:00 na nagsara ng tindahan. Doon na rin kami naghapunan noon. Maaga pa lamang din, nagsiga na rin sila tita noon para makasigurado. Umuwi na kami ni Junior sa kabilang pangpang. Gaya ng sabi ko, Sir Seth, yung bahay namin, kitang-kita doon ang bahay nila Lola Orlin. Ganon din naman yung kina Lola. Kita din nila yung bahay namin mula sa kabilang pangpang. Mga 30 minutos pa lamang akong nasa bahay. Naririnig na namin yung walang tigil na pag-iyak ni Liam. Ultimong mga magulang ko noon, napapatanong kung ano ba ang problema ng bata. Bakit walang tigil sa kakangawa? Kakalabas pa lamang din ni tatay noon para sana silipin ang mga manok niya. Nang bigla kaming nakarinig ng sigaw doon sa kabilang tulay. Agad-agad akong tinawag ni tatay noon. Toto, kunin mo yung itak. Dali! Ako naman, dali-dali na hinatak yung nakasabit na itak ni tatay sa may pader. Tapos dumiretsyong tumakbo papunta sa kanya. Sa pag-aakalang may nag-aaway noon. Nakita ko si tatay na nakatingin sa bahay nila Lola Orlin Sir Seth, habang si Tito Donato paikot-ikot sa bahay na yun at nagsisisigaw. Kasabay pa ang mga iyak ni Liam. Ang unang akala namin noon, sila lang dalawang magkapatid ang nag-aaway. Kasi nga, naririnig namin na isa sa mga katagang sinisigaw ni Tito Donato Bakit mo pa kasing nilabas-labas ang bata, Iring? Gabing-gabi na nilalabas mo pa. Eh di mas lalong aaswangin yan. Hanggang sa walang ano-ano, napatingin kami ni tatay sa may taas ng bubungan nila Lola Orlin. At sa maniwala man kayo o sa hindi, meron kaming nakitang isang anino o figura ng isang tao. Para itong unggoy na walang buntot. At para bang ang gaan-gaan ito dahil sa patalon-talon ito doon sa may bubong na pawid. Habang ang ulo niya, nakayuko na para bang tumatagos ang mga titig niya sa loob ng bahay. Kung aswang man yun, Sir Seth. Ibang-iba sa mga napapanood natin sa TV na gumagapang sa may bubong at naghahalukay ng butas. Basta ito, aakalain mong unggoy na nakakita ng saging sa may baba. Ganon. Dali-dali kaming tumawid ni tatay sa may tulay. Kahit malakas ang loob ko, syempre, kabadong-kabado ako noon. Pagkarating namin sa kabila, sumigaw kaagad si tatay habang nakaduro sa kung anuman ang nasa bubungan. Bumaba ka dyan, punyemas ka! Gusto mo yung bata? Dumaan ka muna sa amin nang maipatuka kita sa mga panabong kung hayop ka. Dito ko na binulungan si tatay na posibleng si Manang Celia yan. Dahil siya lang naman ang nakita naming lumapit sa batang to. Inutusan ako ni tatay na dagdagan ng apoy at siga noon. Habang tumataas ang apoy at nangangamoy goma, lalong bumibilis yung pagtalon sa bubungan na halatang naiirita ito sa usok. Sabay na umikot sa bahay sina Tito Donato at tatay habang hinahamon at tinatawag ang pangalan ni Manang Celia na bumaba doon kung matapang siya. Pumasok ako. Nakita kong lupaypay na itong si Liam. Wala itong kaluha-luha pero sige pa rin yung pag-iyak niya. Tuyong-tuyo yung bibig nito. Si Lola Orlin naman, punas ng punas sa likod ng bata para hindi pagpawisan habang nagdadasal. Siguro ay nanggigil na itong si Tito Donato. Ang ginawa niya, nagsunog siya ng isang goma at habang umaapoy yon, binalibag niya ito pataas ng bubong. Sinabihan siya ni tatay na dahan-dahan kasi baka mamaya yung bahay naman yung masunog. Hanggang sa nakatsyempo ang nilalang na ito. Pagkabalik na pagkabalik ni tatay at tito sa tapat ng bahay kung nasaan ang siga. Kitang-kita namin ni Tita Ayrin sa bintana na merong bumagsak sa kabilang parte ng bahay. Pagulong-gulong ito matapos mahulog galing sa may bubong at mabilis itong sumuksok sa mga halamanan papunta sa direksyon ng ilog. Tumakbo pa si tatay para habulin ito pero wala talaga. Mga ilang minuto ang lumipas, Sir Seth. Medyo tumahimik na si Liam noon. Saka naman dumating yung kapitan, kasama yung ibang nakikiosyoso. Meron daw kasing nag-report na nag-aaway nga doon sa bahay nila Lola Orlin. Ayaw mangialam ng mga tao doon kaya yung kapitan yung pinuntahan. Kaso ayun nga, maling-mali ang report na ito. Ikinuwento nila tatay ang nangyari. Yung walang tigil na pag-iyak ng bata. Yung Inilabas pa pala ito ni tita kaya lalong nagngangawa ito. At yung nilalang na tatalon-talon sa may bubong. Dito lamang naisipan ni tita na pagawan ng habak o panangga si Liam. Bagay na nakaligtaan at hindi namin naisip kaagad. Itong si Tito Donato. Sinempohan nito si Manang Celia dahil sa hindi niya nga ito maabutan sa tirahan niya. At nang ma-corner niya ito, diretsyahan niya itong pinagsabihan na sana naman huwag yung mga kabaryo niya. Kung hindi nga lang siya gumagalang sa matanda at hindi natatakot na makulong, baka kung ano na ang ginawa niyang hindi maganda dito. Todo tanggi si Manang Celia noon. Wala daw siyang kaalam-alam, Sir Seth. Pero kasi, duda kami gawa ng ako mismo. Nakita ko yung itsura niyang parang gutom na gutom. Yun nga lang din, magmula nang harapin siya ni Tito, hindi na ito nagpakita o dumaan man lamang sa kalsada na nasa harap ng tindahan. Maraming salamat mga kagiliw sa pakikinig. So madako naman tayo sa shoutout request, no? Sa mga gusto magpa-shoutout, nandyan lang po sa description ang mga social media account natin tsaka email kung saan nyo ako gustong i-reach out. Doon lang kayo mag-message at kapag nag-reply ako, matik yun, masasama na natin sa shoutout. Basta iwasan lang po natin yung shoutout request sa comment section. Kahit sa ang comment section yan, kahit sa YouTube, kahit sa social media natin. Hindi pa natin ina-acknowledge yun, okay? Kasi minsan hindi ko na-check yung mga notification. Mas maiging direct message po. Libre po yan, basta may internet, okay? So yan, shoutout request. Unahin na muna natin yung mga nagsa-celebrate ng monthsary nila sa Centennial. Happy 1 month sa'yo, Nanay For Real at Precious Ignacio. Happy 2 months, Sharon D. at Luna Bells. Happy 3 months, Miss Corzette C. Happy 6 months, Ma'am Elaine Almera. At happy 10 months, Ma'am Suhiron. Maraming salamat sa mga nag-message naman sa atin sa mga social media natin. Shoutout kina Simply Jesse Valls, kay Inang Josel na pinapa-shoutout yung dalawang kaibigan niyang narrators na sina Boss Pao of DIY Persona Stories and Jasper of Jasper Raid Stories. Hello sa inyo. Oy, mag-subscribe kayo dyan. DIY Persona Stories and Jasper Raid Stories. Mga galing yung mga yan. Nako. Ay, hindi kayo magsisisi, okay? Salamat, Inang Josel. From Ma'am Anji Proofsaguro, Ma'am, happy birthday sa'yo today. Happy birthday, Ma'am. Maraming salamat po sa pagsuporta. Pinapashoutout niya rin yung mga anak niya na sila Master Pidot and Queenie. Thank you po sa patuloy na pagnanarate ng mga ganang kwento at sa mga sender ng story. Thank you. Lapit ka na mag 100k subs. Claim it! Silver play button is waving. Sana nga. Salamat. Next is, Sir, pa-shoutout po sa mga alaga ko na sina Celine, Tyler, and Fox at sa pinakamaganda kong ate na si Marla na idol kayo dahil sa sobrang lamig daw ng inyong boses. Thank you po. From Princess Gawiran ng Davao. Maraming salamat. Good day Sir Seth. Pa-shoutout po sa mga kaibigan ko dito sa Hanstar, Taiwan na sina Irene, Lorna, Ronnie, Diane, Rain, Nisa, April, and Lilith. Thank you at sana marami ka pang horror stories na ma-upload lalo na doon sa fiction channels mo. God bless po. Thank you. Mayroon pa PS. Belated Happy Father's Day po pala sa mga kapatid kong lalaki na sina Almel Tormon, Army Tormon, at sa pinakagwapo kong tatay na si Arnolfo Tormon. From Ma'am Lee po yan. Maraming salamat sa inyo. Madako naman tayo sa shoutout request ng ating mga giliw na Centennial. Shoutout from Ma'am Lineth Gardoke. Sir, pa-shoutout naman po from Hong Kong at sa anak ko sa Bicol na si Rafael James. I love you, baby ko. Miss na kita. Salamat po, Sir Seth. Keep safe always. Thank you, Ma'am Lineth. From Luna Bell, Sir, pakibati po ang asawa kong si Aldrin. Thank you. Hello sa'yo, Boss Aldrin. The VC Podcast, si Sir Vong Caballero. Isang simpleng channel promotion lang po para sa akin, Sir. Malaking bagay po. Visit kayo kay Sir, The VC Podcast, as in Vong Victory. Nag-collab kami niyan, nandun ako. So, pakinggan niyo na, okay? Kay Ma'am Sarah Jane the Romancer. Hello Toto, pa-shoutout sa little brother ko na si Jose Roy Katagi ng San Jose Antique. His birthday is on July 2nd. Wow, thank you very much Tito Seth. Take her always. Happy birthday Sir Jose. Sana magkita-kita tayo kapag umuwi ako dyan. From Ma'am Marjorie Obra, Sir Seth, pa-shoutout sa aking BFF na si Raray. Raray ba o Raray? Raray at ang aming not so little bro na si Shoti Francis. Hinihikahit ko rin sila mag-addict sa mga aswang stories. Sama-sama na to. Salamat. Next is from Mami Shika Ko. Shoutout sa anak kong si Johanna. Gustong-gusto ang boses mo at stories. At sa pamangkin kong si Boy Tulog. Ba't kaya, Kuya Josh? Thank you, Sir Seth. Thank you, Mami Shika Ko. Boy Tulog. Ang Sundo Horror Stories. Boss, pa-shoutout ang aming channel. Ang Sundo Horror Stories. Ang bilis mag-ano na ito, lumaki ng channel na to. Nagtatambok ng mga kwentong katatakutan na nakat. 360 format po ang videos namin. Maraming galaw. Maaaring galawin ang screen ng inyong cellphone upang manavigate ang picture sa video. Wow! Salamat po and more power to you, Sir Sat. Ganda yan. Thank you, sir. Yon, Papa Don, Darkman PH. Ako una, Papi. Pa-shoutout ako, Papi. At pa-shoutout na din ang pinakamaganda at paborito kong asawa na si Camille. Ay, hindi, joke lang. Si Elaine Lapitan. Hindi, joke lang, Ma'am Elaine. Sir, joke lang. Legit yan, paborito kong asawa na si Elaine Lapitan. So, paborito niya. May iba ba siyang asawa? Hindi, joke lang, Sir Don. Loyal to loyal. Yun, salamat. Subscribe kayo kay Papa Don, ha? Darkman PH to, mga kagiliw. Magaling to, magaling to. Bukod sa pagnanarate, marami din siyang karanasan na, hindi kayo magsisisi. O, yan. Ma'am Freaky Dolls, yun, shoutout din natin, to, gumawa na to ng channel niya eh, The Freaky Dolls Tagalog Horror Stories. Ang haba ng first story nito, ilang minutes yun, Diyos ko, ang sipag-sipag mag-record, basta mahaba yung story na yun eh. Yan. Magandang araw po sa lahat, ingat po tayo palagi at tuloy-tuloy lang pong paikinig ng mga kwento ni Thelmo at Sir Seth. Solid at legit po talaga yung mga kwento dito, proven and tested by TESDA, plus guwapito at fresh pang narrator. Wala na daw siyang masabi, pa-shoutout na lang kay Miss Melanie Passion, Miss D, Ma'am Aubrey na solid horror supporters. Ma'am Aubrey, the best. Love you, 3 daw from Freaky Dolls. Kay Ma'am Rain Bianek, sir, pa-shoutout ako Kuya Pad sa tropa kong mga chismosa na sina Beb Justina na walang internet, Biekang sa nanay mong si B. Jusel. Si Inang, Ses Pau at Ate Ann, B. Charmaine at B. Karen. Isama na rin po sina B. Michelle, Tol Ray, Tol Kevin, Kuya Edward, Master Jazz, B. Sleepyhead ko at ang tigang ng horror community. Papromote na rin ako sa mga YouTube channels na ito, Jasper Raid Stories, DIY Persona Stories at ang pinakabago na The Freaky Dolls Tagalog Horror Stories. Salamat Kuya Pads. Thank you Ma'am Rain. And last but not the least, shoutout sa'yo. Ivan Carl. Ayun lang mga kagiliw, medyo mahaba yung shoutout natin pero worth it naman. Maraming salamat sa inyo. Bukas ulit.